Pasyente na naman tayo mga boss. Ayaw na naman uminit. Ayaw na naman niyang uminit. Ano na naman kaya sira nito? Pangatlong ano na to? Pangatlong repair ng microwave. Ayaw siyang uminit. Check natin kung ano sira. Microwave oven. Ano kaya makikita natin sa loob? Ayaw siyang uminit. Ano kaya sira niya? Heater kaya? Yun. Kita natin anong repair. Ano kayang problema? Okay. Para yung procedure lang gagawin natin dito. Unahin natin tong fuse. Dito muna tayo. Tanggalin natin yan. Lagay mo sa times 1. Times 1K. Okay, times 1. Okay lang. Yan. Lagay mo dito sa ano. Tapos testerin mo to kung papalo. Shorted. Oh, wala. Hindi pumalo. Sa kabila. Okay din. Hindi siya sorted. Ito naman, test rin natin kung buo. Ayos naman siya, buo naman to. Pangalawang testing natin, fuse tayo sa fuse. Ito yung fuse nya. Check natin yung fuse. Putol. Putol yung fuse. Okay, sige, ano natin ulit. Hinangin na lang natin ulit to. Yan, hinangin natin ulit yan. Yan talaga ang ano niyan, problema niyan, laging bumibitaw. Laging bumibitaw ang fuse. Okay. Hinangin natin yan. Ay, di pa pala nakatusok. Pause ko muna, papainitin ko muna yung ano, soldering. So, check natin. Yan, para makapit. Para makapit siya. Okay na to. Pang-apat na repair na to, pang-apat.
paano mangyayari. Balik na natin ito. Okay, testing tayo, testing. Testingin na natin kung under ba, kung iinit na ba. May nakalagay na ano. Check muna natin ito. Ayaw pa. Palagay tayo ng basahan. Basahan na basa ito mga boss. Hindi natin iinit. Basahan na basa. Teka, may sumayad. Tignan natin kung iinit. Check natin. Kailangan uminit na siya. Hindi natin kailangan tapusin yan. Mahipo lang natin na mainit. Ayun, ayos, mainit na. Nausok na. Ayos na, okay na. Okay lang mga boss. Sana may natutunan kayo dyan.